Nandito po tayo sa ilog. Papaliguan natin si Baby Click. Ayan po lang. So yan guys. Yan po. May baon po kaming saging saka tasty. So yan po. Nag-uumpisa pa lang pong sumikat ang araw. 6:30 in the morning. So mamaya maliligo din po kami dyan. Hindi na ng tubig guys. Oh. Paliguan natin si Baby Click. Dami. Dami niya. Hello guys, ayan, good morning, 7 o'clock in the morning. So maliligo kami sa ilog ngayon. So naglilinis ng motor si partner. Di ba tagay? Hindi, tama manlilinis yung motor eh. Ayos ang car wash mo ah. Libre ah. Libre ang car wash mo ah. Dasal lang sa kinika eh. Nag-uuli sila ng isda oh. Pana, di man tayo ito muna. Ito yung aming ilog. So ayan guys, kung nakikita nyo may mga kubo-kubo dyan. So pinaparent po yan pag pag may occasion is 350, pag wala 150 po siya guys. Ayan, so yun na naman guys, enjoy na enjoy si partner maligo sa ilog. Alang lang dan sa kamukil mo tayo sa limay. Say hi. Kami mala nang tigil kami sira. Radik yan. Kariyas, malalim dito na. Malalim mo eh, dapat ka maglalakap. Mas malalim dyan. Nabulit na na. Huwag ka na dyan mo. Kila po ito ng kilo ko lang ah. Kula mo. Maulong sihigaw. Yung aso oh. Paliguan mo. Bali-bali na dyan. Tagdalon. May lupuan. Ay, aling nga nang kung atin na puno, piga, sampigay kinto. Iya, kanak-kanan kinto. Hindi, makuryente ka dyan. Kindad. Kita to kami kawayan
Ate yung isda. Isda. Ate yung isda. Wala. Alam ko, isda ang nandito sa ilaw. Baboy ka na. Kaya na, Hindi. Kanta wala aral daw. Babantayan may kinabat? Yan. Kin wala aralon. Hindi, pamalag ang ganok yan, ang nabalang layan ang alakan. Alam mo sa wala. May Malamig. Hindi ko na. Sayang outfit mo. Malamig nga. Sige, Ale. Ay! Uy, makatira dito na eh. Kaya tapis eh. Halo-halo sa ilog. Stop cellphone. Okay. Happy New Year. Stop cellphone. Yeah. Hi, baby. Oh, it's okay. Oh, What's on yan? just for a minute. Just for how many counts? 100? Ang halo-halo ni Roxanne. O, di ba? Yung halo-halo lang, tiyawag na kami ka. Hindi na nga. Yung ano nga, yung halo-halo nyo na nga lang. Parang hindi na ata nakasira yung... Pang Miss Universe yung mga ano nagtitinda dito eh. Dating mutya ng ano, bantugan. Di ba guys, dito kami sa ilog. Ayan o. Ang daming ano. Ano yung hotel? Hindi, wala ko nakita power bank naman. Kataas wala. Power bank na naman. Lagi mo man tumas mahal ah. Lagda mo. Pahiyang yan. Kaya sa wala yung pagkain. Hi, Pasha. Hi guys, sir. Ayan, naka-live. Hindi ako nag-live. Wala signal. Oh, kulang pa yata kinain mo dyan. Kutsara na lang yan nasa bunganga mo. Kinakaya mo na yung kutsara. Ano ang kamuna na Roxanne? Oh, yan po yung, hindi pa yan bayad darok sa halo-halo. Charang, charang. Hi, daw. Magilaw. Magilaw. Okay, sing. Splash the water.